guys! Welcome back to our channel. To this video, isi-share ko po sa inyo guys kung paano po ako maglagay ng aking makeup sa sarili ko. So, ito kung napapansin nyo guys, marami po akong parang mga small blemishes sa aking mukha or yung parang warts. Yeah. My everyday makeup look very light and simple makeup using mga simple makeup din siya. Pero, syempre yung mga makeup na hindi nakakaharm sa aking skin. So, ito na guys. Gumagamit ako nitong unang-unang gumagamit ako nitong pandinis lang sa aking mukha. Ayan, bago ako maglagay ng liquid foundation sa aking mukha. Toner ko po siya muna nitong facial toner na nabibili lang siya sa supermarket or sa mga drugstore. So, and then, umpisa na natin. First, naglagay na po ako nito. And, mag-a-apply na po ako ng aking foundation para po sa ating base na makeup. Simple looks and simple makeup lang po ito guys. Disclaimer lang. Hindi po ako expert sa pag-apply ng mga makeup sa mukha. I'm just sharing my simple makeup everyday. Yan. Start po tayo. Okay, ito po, naglagay po ako ng liquid foundation. Yan, dito ko po nilalagay sa aking yan. And then, spread ko po siya dito. Ganyan. And then, i-blend lang natin na mabuti sa ating mukha. Hanggang dito sa ating baba. Ayan. So, nasa sa inyo po kung gaano kakapal. Ayan. Ano yung gustong ilagay sa inyong mukha. Pero ako guys is, ano lang siya, light lang. Ayan. So, i-blend lang po natin siya mabuti. Ganyan lang guys. Yan mo tuloy. Okay. Gumagamit ako na concealer. Yan. Actually guys, hindi ako masyado marunong maglagay ng makeup, pero tinatry ko lang na ma-cover up itong aking mga warts sa aking face. For everyday use. Ayan. Ito ilagay ako nitong concealer stick. Ayan. Nabibili lang din ito guys sa Watson and sa Mercury Drug. Ayan. So, ina-apply ko siya. Ganun ulit. Dinadoble ko lang siya sa aking liquid foundation. Ayan. Ganyan. Simple. Very light lang siya. Ayan. And then, ni-spread ko siya ulit. Pinapantay ko lang siya. Ayan. Next step po natin na i-apply is yung kilay. Kilay is light, sabi nga nila, diba? So, apply tayo ng kilay kasi manipis po ang aking kilay. Okay? Apply ko lang siya ng ganon. Sinusundan ko lang po yung guhit ng aking kilay. Para po kumapal siya ng konti. Ayan. And then, sinusundan ko lang ang line. Ganyan lang. Konting dagdag. Okay. Para hindi masyadong manipis. Ayan. Ayan, very simple lang talaga ito guys. Para sa everyday use, kung gusto nyo mag-apply ng makeup everyday. So, sa panahon ngayon, kailangan natin magiging look fresh everyday. Diba? So, ganyan. So, ganyan lang guys. Dito lang. Add color. Darken. Pinakapalan ko lang siya dyan. Ang powder. is maglagay tayo ng
konting shade lang guys. Konting-konti lang. Actually, hindi ako naglalagay ng eyeshadow. Pero, try ko lang. Minsan naglalagay ako, minsan hindi. Light shade. Pero hindi ako mahilig maglagay ng eyeshadow. And kung maglagay man ako, pinipili ko lang yung very light na shade. Ayan. Ayan. Light lang siya. Ganyan lang ako ma-light maglagay. Okay. Makeup. Pero gusto ko siyang i-try na i-dark ng konti. So light as in light lang siya talaga. Kailangan ng konting dark. Okay. Ganyan lang siya guys. Very light and simple makeup para sa everyday use. Or sa may mga gustong magpaganda, pupuntahan mo sa facial, pwede mong gawin sa sarili mo. Ayan. Ayan. Hindi na ako nagkukontour guys, kasi hindi ako masyado mahilig magkontour. Ito na lang. And then, ito rin yung nilalagay ko is para mababa ng konti ang aking eyelashes. Ito lang. Biniblock ko lang siya ng konti, ang aking eyelashes. Para kumapal siya ng konti. Ayan. So, and then after that, nag-add na lang ako ng face powder. Ayan. So, medyo nag-flawless na siya ng konti. So, ayan. Very light and simple. Okay. And then, ginagamit ko shade is sa aking lipstick pala is ito light guys. Very light lang din siya na lipstick. Ito lang yung and kanina kasi nag-add ako ng color pink. So, a-add ko na lang siya sa taas. Itatap ko na lang siya.
Hindi na ako nagpo-contour. Ayan. And, lalagay ako ng konting, ano pala, yeah. So, kayang-kaya natin ito ng mga babae dahil sa bahay. Hindi natin kailangan pumunta sa beauty expert. Beauty expert. Ayan, gawin na lang natin sa sarili natin para sa ekonomiya. Sa panahon ngayon, kailangan natin matuto ng kahit ano. Ayan. And retouch ko ulit sa powder. And lastly, okay, pwede na rin ito. Meron pa rin siya guys, nakikita pa rin yung aking mga small patches or my nakikita pa rin siya. Actually, kaya hindi ako masyado naglalagay ng mga makeup. So, everyday light makeup lang siya and para maiwasan or hindi masyado makita itong aking marks. Kasi napatanggal ko na siya dati. And then, every how many years, bumabalik siya. So, hindi ko na siya pinatanggal. So, andyan pa rin siya. Ayan. Thank you so much. How do I look now? This is after and this is before. Ayan guys, may sample and everyday makeup natin gawin ko everyday para sa ekonomiya and para na rin sa ating sarili. Kailangan ilalove din natin ang ating sarili. Okay? So, especially kung meron tayong mga special occasions, pwede po natin gawin ito sa sarili natin. So, ayan, para hindi na natin kailangan pumunta sa beauty parlor. O, diba? So, again, thank you so much po sa inyong panunood sa aking simple tips and simple tutorial. Maraming salamat sa pagsama niyo sa aking vlog for today. Ayan, sa hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe to my channel and hit the notification bell para updated po kayo sa aking mga videos. Ayan, thank you so much for watching. Bye-bye guys!